Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tuguti na sab ko ninyong mga yun na sab kag katahuran sa mga gaduka-duka na diha. Kung giduka ka, alay dire kay akong lusi o ni mong kigol. Hello sa mga inaantok. At sana naman okay pa sa alright kayo ngayon. At nagising nung nagsalita na si Totoy Bato. Balik po tayo mga angkol sa pinag-usapan natin kanina mga auntie. Ang kahalagahan at epekto ng sa ating buhay kung meron po tayong mga alaga. Kanang imong alaga di akol, bahala na diha. Gamay man na imong alaga. Yung mga may mga alaga ba, mga pets ba? Mga pets. Dili kigol ha. Ang mga alagang hayop po ay hindi ang ating buong buhay. Ngunit, yung mga alaga po natin ang nagpapabuo ng ating buhay. Ngiga kayo, no? Bilang isang dog lover, mga angkolog, mga auntie, nagiging buo ang ating buhay dahil sa alaga kong si Caps. Kada uli, hilot. Hindi. Mali. Kada uli na ako adunay saksi sa akong pag-abot. Walang iba kundi ang aking aso. At alam nyo ba mga angkolog, mga auntie, kung sakaling hindi ako makauwi ng bahay kasi may overnight o kaya may lakad, hindi na yon aakyat ng kwarto. Mag-aantay sa akin sa pintuan. Grabe, no? Ang pagka-purity, ang pagka-pure ng puso ng isang tao ay mabilis na masusukat sa kung paano nila nahaharap ang mga hayop. Kadumdum ko kaniadto, no? Dito sa probinsya ba? Kaning mga bata dito, makakita galing iring. Puniton ang iring, din human ibalibag sa siminto. Grabe kaniadto, no? Pero ngayon, hindi na yan ginagawa. Pag nakakita ng aso, hindi na yan sinisipa kasi pag sinipa mo yan, sigurado ka, malilintikan ka. Dapat ganun sana. Kung alam ko lang noon na yung pag-aalaga ng mga hayop na ganun pala. Saon taman nga, natuto din tayo sa mga mas may edad sa atin, di ba? Kung ano yung nakikita natin, na sinisipa din natin. Pero wag nyo nang gawin yan, ha? Grabe. Pansinin mo lang, no? Yung mga may alaga. Ikaw, Col, may alaga ka naman, di ba? Maalaga ka rin sa tao. Pirmi na nga mga laway o pamatasan. Laway po na sila og mga batasan sa mga mananap. Kumbaga, mura na silang mga hayop. Ang mga hayop ay kaya-ayang kaibigan. Hindi sila nagtatanong. Hindi sila, walang paki doon sa mga kritisismo, no? Hindi nagkriticize. Magpuyo lang ang atong mga ginalam. Yung mga alaga nating hayop sa gilid, no? Way paki basta anaalang sila sa imuhang tupad. Nakakatao ang mga alagang hayop. Ipinapaalala nila sa atin na mayroon tayong obligasyon at responsibilidad na pangalagaan at alagaan at pangangalagaan ang lahat ng may buhay. Ngigang angkol, oh. Yawards angkol, oh. Ganun dapat, no? Ayan, shout out po sa lahat ng mga may mga pets. Kahit anong klaseng pets ba yan? Dinosaur ba yan? Alagang aso, alagang pusa. Ay, alagang, hindi yung gala nga pusa, Pusang. Iba yung pusang gala. Ano yun? Oo. Kaya nakaka-relate si Manong driver, Uncle driver, si Auntie na pasero, sa mga nasa karinderya, o kaya yung mga nagtatrabaho, yung mga security guard, yung mga nag-aaral. Hello sa inyo dyan. So shout out sa mga may mga alagang aso. Ayan po.
Ganun lang po kabilis po ng oras, no? At saka araw, no? Magtatapos na naman po ang ating programa at marami po salamat sa lahat ng mga nakatutok. Huwag niyo pong kalimutan ang aking fan page, Totoy Bato Official. At syempre, manood din sa ating FB Live sa Love Radio Manila. At bago ako magpaalam pala, no, sa ating fans can, anong lugar ang kilala sa tawag na Christmas capital ng Pilipinas? Ayan, ang sagot po natin ay San Fernando, Pampanga. Congratulations sa ating napiling mananaog, si Joanna Cruz ng Santa Rosario, Malolos City. Joanna Cruz, may mag-message sa'yo na si Kiko Tanggero. Daghang salamat. Amping mo kanunay. Tinigapon si Totoy Bato hanggang alas 12. Babayo na ha, amping.